3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross to redeem the world. Let us now pray the 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Napapakinggan sa buong Kabikolan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw, ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga, at 88.9 Idol FM Daet. Sa Bicol Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Alas 3 na mga kachika, tara at tayo'y magchikahan muli dito sa programa na maghahatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Department of Health Bicol Center for Health Development na pinangungunahan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, at ng aming Assistant Regional Director, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Ito ang Chikahang Pangkalusugan dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. So, antabayanan po kami tuwing Biyernes, alas 3 ng hapon, dito lamang sa Bicol Idol FM Legazpi, Idol FM Naga, at Idol FM Daet. Mapapanood din po tayo ng live sa DOH Bicol CHD Facebook page. At ako po si Denise, ang inyong kachika ngayong episode na ito. Ayan, so kamusta po ang ating mga viewers ngayon? I hope meron na tayong mga viewers. And dito sa ating programa, magbibigay po ulit tayo ng mga latest na mga balita patungkol sa kalusugan. And of course, makakasama po natin mamaya ang ating mga health experts mula po sa ating mga programs po ng DOH Bicol, and ang atin din pong health expert po mula sa health facility po dito sa Bicol Region. So, dumako naman po tayo sa balitang DOH Bicol. DOH Bicol nagsagawa ng training sa Hospital Master Planning para sa mga engineers at architects. DOH Bicol nagpadala ng 1 million pesos health logistics, 2 million pesos financial assistance sa Catanduanes. DOH Bicol patuloy ang health response sa mga apektado ng Super Typhoon Pepito.
BSL SNRL Blood Center nagbigay parangal sa 117 partners. Narito ang mga detalye ng balita. DOH Bicol nagsagawa ng training sa Hospital Master Planning para sa mga engineers at architects. Nagsagawa ang Department of Health Bicol Center for Health Development ng training on Master Planning of Hospitals, Zonal Approach para sa mga engineers at architects noong November 13 hanggang November 14, 2024 sa Legazpi City. Layunin ng training na ito na palawakin ang kaalaman ng mga kalahok sa zonal approach ng master planning para sa mga ospital. Ayon kay DOH Bicol CHD Assistant Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio, mahalaga ang training na ito para sa dagdag kaalaman ng mga kalahok sa hospital design at construction. Anya niya, ito ay makakatulong sa paghatid ng mataas na kalidad ng patient care sa region. Para naman sa iba pang balita, nagbigay ang Department of Health ng initial logistical assistance na nagkakahalaga ng 1 milyong piso sa probinsya ng Catanduanes. Nalubhang naapektuhan ng Super Typhoon Pepito noong nakaraang linggo. Sa isang briefing kasama ang Catanduanes Governor Joseph Cua sa Catanduanes Provincial Capital sa Virac Town noong Lunes, sinigurado ng Department of Health Bicol Center for Health Development Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz na ang ahensya ay magbibigay ng mga medical at health safety needs ng probinsya. Kabilang sa mga logistical aids ay medicines, jerrycans, hygiene kits, collapsible water containers, breastfeeding kits, aqua tabs, chlorine granules, disaster relief tents, cot beds, body bags, water tanks, at iba pa. Ipinahayag din ni RD Albornoz na may nakaalot ang DOH Bicol CHD na 2 million pesos para sa rehabilitation ng health facilities na napinsala ni Super Typhoon Pepito sa probinsya. Patuloy ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa paghatid ng mga serbisyong medikal at health commodities bilang parte ng kanilang disaster response sa nasabing Super Typhoon. Para sa patuloy na paghahatid ng serbisyong medikal, naghatid ng agarang serbisyong medikal ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa evacuation centers at mga lugar na apektado ng Super Typhoon Pepito. Nagsagawa ang DOH health workers katuwang ang rural health units ng health assessment at consultation sa evacuation centers sa probinsya ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon at Masbate. Sila ay nagbigay ng basic health services tulad ng libreng check-up, gamot, vitamins, psychological first aid, hygiene kits, jerrycans at iba pang health commodities. Bukod pa rito, nagsagawa rin ng nutrition check-up sa mga buntis, bata, senior citizens at persons with disabilities sa mga evacuation centers. Patuloy ang pagbibigay ng Department of Health Bicol Center for Health Development ng serbisyong medikal at health commodities bilang parte ng health response nito sa mga kababayang apektado ng bagyo. Matatandaan na simula pa lang ng preemptive evacuation nitong Biyernes ay nagpadala ng mga medical teams sa mga evacuation center ang kagawaran at mga RHU upang masiguro ang kalusugan ng evacuees. Pinapaalahanan po ng Department of Health Bicol ang publiko na magkonsulta agad kung may nararamdamang sintomas ng sakit at panatilihing malinis ang kapaligiran upang hindi lumaganap ang anumang sakit. Binigyang pagkilala ng Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL-SNRL Blood Center ang 117 partners nito sa National Voluntary Blood Services Program sa isinagawang annual conference nito noong November 8, 2024. Ang conference na may temang Dugong Itinao,
Buong buhay ang pasasalamat ko ay nag-highlight sa kahalagahan ng voluntary blood donation. Binigyang pasasalamat din ang mga blood donors, donor recruiters, at organizers ng blood donation drives sa rehiyon. Ang aktibidad ay nagsilbi ring collaborative effort at platform para sa mga stakeholders upang mas palakasin ang mga partnership, magbahagi ng mga good practices at tugunan ang mga hamon ng NVBSP or National Voluntary Blood Services Program framework. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng Department of Health Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So ayan, time check muna po tayo. It's already 3:12 p.m. po. Makalipas po ang 3:00 ng hapon. At dyan lamang po kayo dahil magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala mula sa Department of Health. Dito lang yan sa Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Bakuna na, limang isipa. Bakuna na, bagong first aid na. Protection baby, para na mga mami. Bakuna na, bakuna na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ang mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Mga mami, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby.
Kalusugan. At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so narito na po tayo sa pinaka-main event natin for this episode, ang patungkol po sa ating expanded newborn screening. So yan po yung topic natin for today's episode, no? Ika-9th episode na po natin, ano? So, medyo matagal-tagal na rin tayo simula nag-umpisa ang DOH Bicol CHD, kapartner ang Idol FM. So, talagang masaya po kami na tuloy-tuloy po ang aming pagbigay or pag-share ng mga health programs po sa ating mga manonood. So, to give us a little background lang po, so ang Expanded Newborn Screening Program ay isa sa mga programa ng Department of Health kung saan isinusulong ang early detection ng genetic disorders ng mga bagong silang na sanggol. So, sa tulong po nitong Expanded Newborn Screening Program, nakakapag-detect tayo ng mas marami pang genetic disorders, lalo na para sa mga bagong silang na sanggol. So, upang magbigay po ng karagdagang kaalaman for our topic today, kasama po natin ang Expanded Newborn Screening Regional Program Manager ng DOH Bicol CHD, Miss Twinkle P. Lorilla. Hello po, Ma'am Twinks! And meron pa po tayong isang makasama ngayong araw, ang follow-up head ng Newborn Screening Continuity Clinic ng Bicol Regional Hospital and Medical Center, Dr. Marive Declaro Flores po. Doc Marive, hello po, Doc. Ayan, so, kamusta na kayo, Ma'am Twinks and Doc? Kamusta ang araw nyo ngayon so far? Okay naman po. Okay naman. Busy pero okay na. Diba? So, busy-busy po talaga tayo sa health department, So, marami tayong ginagawa. Pero, unang-una po sa lahat, thank you po sa pag-take ng time ninyo para makasama po namin kayo sa program po natin ngayon sa radio. Thank you po. Ayan. So, umpisahan na po natin, sa unang question. Ano nga po ba ang expanded newborn screening? Ma'am Twinks, ako siguro or sasagot. Yes. Okay. So, siguro po, Ma'am Denise, bago tayo mag-discuss about expanded newborn screening, siguro it is identify muna natin ano yung newborn screening muna, yes, 'di ba? So, newborn screening, ito ay isang simpleng pamamaraan para malaman kung ang isang sanggol na bagong panganak ay maaring may congenital disorder na pwedeng magdulot na maagang pagkamatay or irreversible mental retardation. No, so expanded na yung uso ngayon kasi nung una, when it was first started 1996, meron lang na 6 na disorders. So ngayon, starting 2022 kasi from 6 disorders, meron na tayong 29 disorders, kaya sinasabing expanded newborn screening. Ang dami po pala, Doc, na dagdag na mga disorders, na detect na disorders. Yes. So, napakahalaga na nakakatulong talaga siya po sa pag-detect ng mga disorders. And, ano po ba itong mga 29 disorders? Can we, list them po? Oo. Sige, I'll try to explain it to you in a simple explanation kasi medyo medical yung terms. Yes. Pero we started off with 6 disorders. Andun yung 6 disorders first, andun yung congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia, andun yung phenylketonuria, MSUD, G6PD, and galactosemia. No? So, yung mga parents, siguro yung mga mommies na nakapanganak na, siguro familiar sila nitong mga disorders na to. So, siguro ngayon sa expanded newborn screening, inaano na kasi siya, ginugroup, di ba, from 6 disorders, meron na tayong 29 disorders. So, hindi ko siya i-mention isa-isa, pero I think mas maganda, nag-group kasi siya, ginugroup siya to a certain abnormality, no? First, we have the endocrine disorders. So, sa endocrine disorders, kasama doon yung sinasabi nating congenital hypothyroidism and congenital adrenal hyperplasia. Okay. So, yung congenital hypothyroidism, sinasabi daw na pag pinanganak ang bata, walang thyroid hormone na pinoproduce. It's either
walang thyroid gland. By the way, yung thyroid gland natin, it's located at the base of our neck. Yes. It's like a butterfly organ at the base of our neck which produces thyroid hormones, no? So, it's either nung pinanganak walang thyroid gland na magpo-produce ng thyroid hormone or meron man thyroid gland pero hindi siya nagpo-produce. I see Okay? po. Mm-mm. So, the thyroid hormones are very important in the metabolism in the body. It produces energy for daily living, okay? It also affects our thinking, our physical ang ating physical appearance, Yes po. no? Mm-mm. So, yung next is nakakapaloob dun sa congenital hypothyroidism, we have the congenital adrenal hyperplasia. So, just like the congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia is kakulangan ng adrenal hormones. No? Kung ang thyroid hormones natin, sinisikret ng thyroid glands located at the base of our neck. Yung ating yung ating adrenal hormones, it is located sa ating right and left kidneys. Okay. Okay? So, yung adrenal hormones, it is very important also in giving energy, sexual differentiation, coping up with stress. Kasi ito yung mga testosterone, mga cortisol, yung mga... yung nag-regulate po. Yes. Ng bodily functions natin sa katawan. So, yung isang bulk ng disorder is what we call our amino acid disorders. No? So, papahapewin ko lang isa-isa para maging familiarized din sila. Nakapaloob dito yung sinabi ko kanina, yung PKU, phenylketonuria, yung glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency, ito yung mga homocystinuria, yung tyrosinemia type 1, type 2, and type 3. Yes, well, anyway, ito yung mga amino acid disorders. Di ba yung sabi natin yung amino acids, these are proteins. Proteins are our building blocks in the body. So the proteins, we get it from the food that we eat. No? Yes, so, para yung protein na kinakain natin, para maging amino acid sa katawan natin, kailangan siyang i-digest. So, in the process of digestion, you need enzymes for that. Yung enzymes are also protein na nagde-dissolve. I see. Para maging this small amino acids. Okay? So, yung amino acid disorders, wala silang enzyme, may enzyme man, kulang. Yes po. So, pag kulang ito, yung certain na protein or yung amino acid na kailangan i-produce, hindi siya matutunaw ng katawan. So, therefore, hindi siya hindi siya magagamit ng katawan. So, therefore, magbi-build up siya sa katawan. Vital pala po yung role ng enzyme. Yes. So, etong mga amino acids na nag-build up kasi hindi nga natunaw, it can lead to, pumupunta sila sa parts ng katawan natin like the liver, the brain. Yes, opo. Pag nag-build up sila nito, very toxic sila. I see. So, it can cause seizure, mental retardation. Doon na po lalabas yung mga disorders natin. Doon lumalabas yung mga symptoms ng amino acid disorders. Okay. Yes, no? po. So, ang next bulk ng classification ng ating mga disorders of the ENBS are your fatty acid disorders. Fatty acid. So, yung fatty acid disorders, mention ko lang. Yes po. Pag nabasa nila, at least alam nila, fatty acid disorder to. Ito yung mga carnitine palmitol transferase type 1 and type 2 deficiency. Ito yung carnitine uptake deficiency, glutaric acidemia, long chain hydroxyacyl CoA, MCA dehydrogenase deficiency. Kung merong medium chain fatty acid, merong very long chain fatty acid, merong trifunctional fatty acid. Yun, ganon. Parang protein din kasi, di ba? Aside from protein, we need fats in our body. So, yung fats, nakukuha natin sa food. Di ba? Yung fat, hindi naman yung fat talaga yung ginagamit ng katawan. So, inaano pa rin yan, dinadigest. Yes. Oo. So, pag wala yung enzyme para matunaw o ma-digest yung certain fats, nag-accumulate din yan to certain parts ng ating katawan.
gaya ng sa brain, Yes. sa liver, sa eyes, you Which know. is not healthy. Yes, not healthy din kasi nagkakaroon din ng pagkaantalang development sa mind and then sa brain. Yes. It can also cause to early death. Coma, convulsion, paglaki ng atay, paglaki ng Opo. puso actually. It can cause severe complications. Yes, it can po cause talaga. severe complications, I see ma'am. po, Dra. Okay. So, yung next na bulk ng ating disorder sa ating ENBS is what we group na organic acid disorders. So, organic acid disorders are just like proteins with acidic properties. So, i-mention ko lang, no? Yes po. Babasahin ko din lang kasi kahit ako kuminsan. Very technical Very talaga, technical no? siya. Very technical siya actually. Pero at least mag-gets din naman ng mga nanonood kung anong mangyari. Yung pinaka-simple na pwedeng mangyari. Okay po. So, yung organic acid disorders, this would include yung propionic acidemia, multiple carboxylase deficiency, methylmalonic acidemia, isovaleric acidemia, glutaric acidemia, beta-ketothiolase deficiency. Yun. So, mind you, kahit medyo medyo medical, may mga patients kaming ganyan. So, just like the two disorders, Yes. walang enzyme o meron mang enzyme, hindi enough, Yes po. na i-digest itong mga organic disorders na to. So, nagkakaroon tayo ng convulsion, paglaki ng atay, ng puso, pagkamatay, coma, mental retardation, and early death. Okay? Okay. So, iba-iba siya po, Doc, ng mga symptoms, but ang pinaka-common talaga sa kanilang lahat is lahat sila ay anong tawag dito, dapat tutukan talaga, and talagang ang dami kasing technical yes. terms po dyan. So, our listeners may not be able to digest those. But, yung maganda yung nasabi nyo dyan na may naka-group siya. Naka-group siya. And then, napapaintindi po natin sa mga moms and dads. Yes, sa mga yes. parents to, di ba? Oo. So, yung isa pang group is the urea cycle defects. Parang ganun din. Certain types of protein, hindi ma-digest. So, ang common lang sa kanila kasi talaga, pag hindi maagapan, yung early death, mental retardation, Okay po. and physical disability po. Okay? So, aside from dun sa mga proteins, fatty acids, organic acid disorders, nag-group din sila to hemoglobinopathies. Ito naman sa blood. Sa blood po. Yes. Ito yung mga tinatawag nating thalassemia. Opo, yes. Oo, yung andyan yung mga alpha thalassemia, beta thalassemia, hemoglobin C, DE, sickle cell disease. So, okay. nagkakaroon ng yung red blood cell kasi natin, may certain shape siya. Yes Okay, may po. certain shape. Para isang red blood cell is to function properly, kailangan nasa tamang shape siya. Oh, okay. So, this hemoglobinopathies would give you different itsura eh. Yes po. So, may mga certain part Iba't ibang shape siya. pag ibang shape kasi siya, hindi siya magpa-function. So, syempre, pag wala kang RBC or dysfunctional yung RBC mo, red blood cell, yung hemoglobin mo, ano yung mafe-feel mo? Syempre, namumutla ka. Oh, okay. Hindi ka kahinga. Pale ka. Pale. There's a need for parating nagba-blood transfusion. Yes po. So, those are the disorders belonging to that. Okay. Okay po. So, meron din others like galactosemia, yung hindi makapag-digest ng lactose sa katawan. This would be coming from the sugar from the dairy products. Di ba, Ma'am? Yes, and po. for galactosemia, sadly, cannot advocate for breastfeeding. Yes. Okay, Kasi ma'am. breast milk is very rich in lactose. So, ito yung mga medical conditions na as much as we would want to, hindi po natin pwedeng i-prescribe ang breastfeeding. May soy-based milk ang part ng treatment. Okay. So, ano po yun, Dra? Yung galactosemia actually, tama yung sinasabi ni, kasi I'm also a breastfeeding advocate, no? But this is one of the contraindication talaga, absolute contraindication in breastfeeding. Kasi sabi nga ni Ma'am Twinkle,
mayaman siya sa lactose. So, we use soy-based formula for that. Okay. So, pag nag-build up kasi yung lactose sa katawan, diba, magkakaroon sila ng, usually nagbi-build up yan sa brain, sa liver, sa mata. So, pinapa-ultrasound namin sila, tinitingnan namin kung namumuti na yung eyes. Yung eyes kasi nagkukos ng cataract siya. It can cause mental retardation kasi nagbi-build up din sa brain. It can cause mental delays. Okay po. Yes po. So, isa din yun. Madaming complications. Yes, madami siyang complication. So, kailangan talaga po itong ENBS, Yes. And yung nabanggit niyo po, Doc, na mga groups na to, meron pa po ba, Doc? Yes, meron pa. Ay, may isa pa. Ay, sorry po, Doc. Yes, okay. So, meron pa yung isa kasi, I think, kailangan din natin i-discuss. Yung isa sa marami kasi nito, yung glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency. Yung glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency or yung G6PD, it is an enzyme actually it promotes proper functioning then of the red blood cell. Okay? So, kung deficient ka dito, so hindi masyadong magfa-function yung red blood cell mo. Yung glucose 6-phosphate, it is like an antioxidant. So, pag kulang ka nito, madaling mag-hemolyze ang blood. Hemolyze means pumutok. Puputok yeah, po ang masisira yung red blood cells. Okay po. Ito kasi yung pinakamalaking bulk na nasi-screen. Very common siya Very sa disorders na nai-screen. Okay po. Kasi yung galactosemia, lagi ko rin pong naririnig yun yung condition. Pero mas common itong G6PD deficiency. So, dalawa po ba ang common? No, based sa statistics namin, pinaka-common is yung G6PD deficiency, second is your congenital hypothyroidism, and third is your congenital adrenal hyperplasia. Okay? So, just to tell you how common this G6PD is, sinasabi na there are 400 million worldwide affected by this. I see. So, very common siya sa Southeast Asia, sa mga Saudi Arabia, yung mga countries from Middle there, Eastern Middle countries. East, yung mga Greek countries, common siya doon. And sa latest statistics ng newborn screening, 2023, there are actually mga 1.4 million babies na na-screen, and out of the 1.4, mga 70,000 plus na nag-positive for G6PD, and that comprises about 70%. Very big. 5%. 5% of the total screen na pa-positive sa G6PD. Big percent pa rin po. Yes. So, yung ang common po pala niya. Pero, in terms of yung nabanggit niyo pong mga names kanina ng mga conditions na to, lahat po ba sa region ay meron kayong na-identify ng lahat ng ito, or not really all of them? So far, with each group, meron. Yes po. With each meron na. May represented na sila. Represented. Walang absent na din na. ang May representative. natin, ang mga babies na nagpapa-newborn screening. Yes po. So, Meron pa akong na dalawa. Meron We have pa. the cystic fibrosis. Yun yung sobrang accumulation ng secretion sa katawan, pero wala pa so far. Sa buong Philippines, 2 pa lang ang case. okay So, po. tapos yung isa yung biotinidase deficiency. Biotin, isa din siyang enzyme, no? So, it affects yung skin and it causes seizure pag wala, no? So, meron lang akong gustong ipakita na Sure poster. po, Ito yung yes poster namin. Ay, natin wow. sa newborn screening, Yes no? po. Because this would summarize the importance of newborn screening. Nakikita kaya Yes sa po, webcam natin? nakikita po. So, Ayan. this would summarize the function of our program, of how important newborn screening is. Yes. So, from this poster, you can see 2 different child. Yes. No, this one, naka-yellow. This is Janela, actually. Oh. And this is, I forgot the name, pero they are both affected with congenital hypothyroidism. But they look so happy po, no? Yes, they are happy. They're thriving So, because of the ENBS program. What is the same with them is they are both affected by congenital hypothyroidism. The difference is that upon birth, Janela
newborn screening was done. Yes So po. therefore, there was timely intervention. Oh. So I because see. of that, Janela is now a college student. Actually, engineer na siya. Ay, wow. Yes. Wow. That's Whereas great. this boy na Yes naka-blue, po. unfortunately, newborn screening was not done. Hmm. So, although both of them are still on medication for for the said illness, yes po. but one of it is irreversible na eh. Too late na Too late diagnose. I see po. So that's why he remained as such. Mm. So ganun din yung mga disorders ng newborn screening. Pag na diagnose mo early, nabigyan ng timely intervention, they will Yes. grow up normally like Janela. And maganda po yung nakalagay sa taas na tagline, Save Your Baby from Mental Retardation. Yes. Oo, yun yung Yes, message yes. na dapat natin maparating. Iligtas ang iyong anak Yes. sa mental retardation. Ayan. Dapat may Tagalog version din pala tayo niyan. So this is my favorite poster from Yes. from newborn screening. I always Ayan. show it to our audience pag nagde-discuss Yes. nagde-discuss ako about newborn screening. Ayan, so dapat take note po tayo sa mga nidra, mga sinabi po ni Doc Marife. Ayan. So, can we move on to the next question po? Of course. Ayan. So, since nabanggit na po ni Doc yung mga sa screen po natin na sakit, so, kailan at saan po ba dapat isagawa ang ENBS, Ma'am Twinks? Ginagawa po ang newborn screening 24 oras po matapos maipanganak si baby. Okay. So, dapat nasa lying in pa lang po, ospital, o kaya po sa mga lisensyadong paanakan po natin at PhilHealth accredited po, Yes. bago lumabas or umuwi si baby after 24 hours, newborn screening na po siya. I see. So, dapat nakadede na din ng mabuti si baby bago po gawin yung newborn screening. Okay. So, may po pala, may requirements or Yes. dapat conditions? May requirement po, bakit after 24 hours? Kasi po, usually, may sapat na milk intake na ang bata niyan or mayroon na siyang nainom na gatas galing kay mami sa Yes. breastfeeding. Okay. Kasi importante po yung impormasyon. May mga kinukuha din po kasing impormasyon doon sa pagsasagawa ng newborn screening para mas masiguro po na tama po yung resulta. Ayan. So, of course, meron po yung medical practitioner natin na ibibigay na form, ano? Opo. May po siya, sa paggawa ng newborn screening, ginagawa po ito sa, mayroon pong special na papel, yung tinatawag na filter card. Nandoon po yung lahat ng impormasyon na kailangan makuha sa mga magulang. At isa pong importante impormasyon dun ay yung contact numbers at address. Ayan. Kasi kung sakaling ano man ang maging resulta ng newborn screening, madali po silang makukontak. Yes. So, makakontak sila agad if ever what turns out sa result. Opo. Diba? And, di ba, ma'am, na-mention nyo dapat agad 24 hours, Opo. 'di ba? Sa loob ng 24 hours ma-screen dapat si baby. Opo, kasi yung ibang mga na-mention po ni doktora na kondisyon, within 5 days, like the maple syrup urine disease or MSUD, Ayan. within 5 days po, makikitaan na ng sintomas si baby. So, napakahalaga okay. po ng oras na hinahabol para mabigyan po ng karampatang lunas yung kondisyon ni baby. Kasi po, walang ibang paraan na malalaman natin na may kondisyon ang ganitong ang baby, kundi sa expanded newborn screening lang. Walang ibang way. Tsaka ma'am, di ba, take note, Yes, Doc. pinanganak sila normal. Yes, they may look normal. Normal sila at birth. Okay, so at first pag labas pa lang ni baby, hindi mo mapapansin na ganyan. Yes. Normal kasi sila at birth. Yes po, yes po. Meron tayong tinatawag, Ma'am Twinkle, di ba? Meron silang golden period Yes. na sinasabi na within that time frame, dapat ma-diagnose and mabigyan ng early intervention because if not, there will be irreversible consequences. I see po. So, Opo. dapat mahabol po natin Yes. yung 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 parang- time. Kaya yung very time. important na ma-screen po sila after 24 hours. Kasi po, after 24 hours, papadala pa po yung newborn screening sample sa laboratory sa Manila. So, yung laboratory po doon, syempre, ipaprocess pa. And, malalaman po yung result. So, hinahabol po natin yung sinasabi ni doktora na golden period for each disorder. At ang pinakamaiksi natin dito ay ang MSUD. Which we have cases na po here in Bicol.
Ano po yung MSUD po, Ma'am? Yun yung Si yun yung Doktora maple po. syrup urine disease. Opo. Yun yung It's, maple syrup nakagroup kanina. siya sa amin ng acid disorder. O, di ba? Hindi ko na-memorize, pero ang ganda malaman po nun. So, ito, papakita ko lang, no? Ito din, important din kasi maraming patients kami with congenital hypothyroidism, eh. Yes Yung po. golden period kasi ng, congenital hypothyroidism, dapat within 3 weeks. Dapat kasi maibigay mo yung gamot. Kasi kung hindi, magiging ganyan siya. Opo, yes po. I see. So, very siya, there's no changing it. Kasi diba? hindi lahat naman kasi ng disorder sa newborn screening, ma'am, is kailangan mo ng gamot. I see po. Minsan kailangan mo lang iwasan, like the G6PD deficiency. Yes Oo. Or, bawal magutom. Bawal magutom. Yes. Correct. Oo. Diba? Yung sa ating fatty acid. Yes. disorder. Bawal mag-fasting. Fasting. Siguro meron nun yung iba sa atin. Kasi, maya-maya kumakain. Ang dami kong nalalaman na jargon, mga terms ngayon. Yes. Bawal pala. As simple as that. It can be life-saving. Yes Yung hindi lang advisean mo lang, wag mo lang pagugutumin mo, lalaki siya ng normal. I see. So, the simple... Kailangan lang malaman talaga. Yes. So, the simple acts ng mga gawa ni mommy, no, it can hugely impact yung kung sino or kung ano ang magiging development ng ating baby, diba? So, I-add ko lang po, Ma'am Denise, that's why very important siya. Kaya naisabatas po siya. Noong 2004, we have this Republic Act 9288 mandating po na all newborns born in the Philippines should be screened for expanded newborn screening after 24 hours. Kaya yun po ay mandato din ng DOH na i-promote sa ating health workers na siguraduhin bago umuwi yung baby galing sa ospital o lying in ay ma-expanded newborn screening po. Ayan din po. So, may add din ako, ma'am, ha? Kasi there are also instances na hindi natin pwedeng magawa kagad. Yes. Hindi, pwede naman, kasi may ibang nagtatanong, what if lumagpas na ng 24 hours? Yes. Diba? May certain there cases are po. certain cases kasi na ginagawa natin beyond the 24th hour of life. Like yung mga low birth weight, which are less than 2 kilos. Yes po. And then, ano pa ba man? Actually po, yung first, usually po yung doktora, yung yung first first, screening talaga, dapat after 24 hours. Tapos then, inuulit. Kailangan po siyang i-rescreen after 28 days. So, yung mga pinanganak na may low birth weight at saka yung may mga sakit. Sick baby. Sick baby. So, you do initial newborn screening and then you will repeat it after 28 days. And then, yung mga na-transfuse then actually ng blood. Ng blood. So, you have to repeat it after 3 months. So, dapat ma-ensure kasi, di ba po, ma'am? Kaya nag-follow up or, nagsa-second na screening para ma-ensure na kung meron or wala talaga. So, marami rin nagtatanong ulit na pwede pa ba magpa-newborn screening, ganun. So, sinasabi naman namin, yes, pero sana hindi because it defeats the purpose of early identification, early intervention, and saving the life of the child. Actually, yun nga po yung itatanong ko sana kanina na what if may instance na yun po, kunwari ma-IC, ayaw naman natin mangyari, pero what if maniku si baby, diba? Or siya, magkaroon agad ng sakit bago labas pa lang may sakit na kailangan emergency, madala sa operating. So, paano kaya yung sinabi nyo kanina, ganun din po yun? Basta early intervention, early diagnosis, early intervention. Early intervention pa rin po. So, idagdag ko lang pong question, Ma'am Twings and Dra. What if may naging instance na po ba sa experience niyo po, Dra, na sa hospital na yung mother po is ayaw or like, 'di ba? Kasi may mga advocacies tayo ng ENBS. What if ayaw niya po talaga? Minsan talaga because of tayo mga Pinoy, di ba? We have our own religious beliefs, cultural beliefs. That's why it is important kasi din na kasama natin sa programa ang ating mga OBGYN. Ayan. Di ba? Kasi sa prenatal pa lang, check up pa lang, ina-advise na or nile-lecture na about newborn screening. Binibrief na. Pag nag-refuse, we take note of that. Yes. Diba, ma'am? Saka Kasi sinasabi namin, nasa batas na. Batas na kasi siya. Batas Pati na parents kasi siya. po, may obligation. Ang karapatan yun ng anak nila. So,
they will sign a refusal form. Kung talagang kahit nag-explain na po ang doktor, nag-explain na yung health workers sa parents, they are still hesitant or ayaw talaga nila, Yes po. kailangan po nila magpirma sa refusal form. Ang nakastate naman dun sa refusal form na sila ay napaliwanagan ng kahalagahan ng expanded newborn screening at kung mag-turn out positive man or magkaroon ng kondisyon yung anak nila ay hindi magiging health liable po yung facility. Yes. Kasi nag-advocate po ng NBS. Yes. Pero 'di ba that's why we're here to advocate. Yes. Sana wag na mga parents, pa-NBS nyo po. Yes, tama. So dapat pa-ENBS na po natin mga parents ang ating mga bagong silang. So nag-enjoy na po kasi ako sa pagtatanong. Di ba? Ang dami nating natutunan ngayon. So, fast forward na po natin, so nabanggit na po natin lahat. And then, saan po, Ma'am Twink, sa region, yung mga facilities na pwedeng magpa-ENBS sa region? Actually po, marami na po tayong newborn screening facilities, Ma'am Denise and Doktora sa Bicol. Kasi po, mandate din ng Department of Health na bago lisensyahan ang mga paanakan, lying in man yan or hospital, both public and private, required po sila na dapat mag-offer ng newborn screening. So, hindi sila malilisensyahan kung hindi po sila newborn screening provider o facility. Saka ma'am, diba, libre siya. Libre siya. Member ka ng PhilHealth. PhilHealth. Magpa-member na po sa PhilHealth ang mga magulang kasi kasama siya sa Enhanced Newborn Care Package. So, kapag ang isa sa mga magulang ay PhilHealth member, hindi na po kailangang intindihin yung gastos diba? For expanded newborn screening. Yung financial constraint, diba? FYI lang, this costs about 1,750. Pero pag member ka naman PhilHealth, libre siya. Ayan. Yes. Malaking tulong si PhilHealth. At yung mga wala namang PhilHealth, kung sakali talaga, pwede po yung ibang hospital, tinutulungan nilang i-apply sa malasakit. So, nakaka-avail pa din naman. So, kumbaga, sana hindi po maging hadlang yung reason ng financial para kasi simpleng lang po to proseso pero napakalaki ng impact sa magiging future po ng bata. Opo. Ayan. So, yun po, Ma'am Twinks, nabanggit nyo nga yung mga facilities and then prerequisite talaga siya doon sa facility na dapat hindi ka makakapasa kung walang ENBS. Hindi ka malilisensyahan to operate as a hospital or a lying in kung hindi ka newborn screening facility. Ayan. Okay. So, dumako na po tayo doon sa follow-up consultation, Doc. Oo, sige. Siguro, Ma'am Denise, i-ano ko muna kung anong flow. Kasi ang newborn screening, it is a system. It is a program. Yes. So, it starts with, diba, i-discuss ko yung kung paano gumagana yung newborn screening program. So, nagsisimula siya, diba? Kukunan lang natin kapatak ng dugo sa sakop ng sanggol. Yeah. So, ilalagay siya sa sinabi ni Ma'am Twinkle sa filter card. No? So, yung filter card na to, na kinuha sa mga newborn screening facility, pinadadala natin ito sa mga newborn screening center. Okay? So, yung newborn screening center, pag dito sa atin, sa Bicol, sa Manila pa. Pero good news, di ba, Ma'am Twinkle? Hopefully. I-announce mo ang good news. Sabi ni Ma'am magkakaroon na din tayo. Kung hindi, hopefully in the next few years, meron na din tayong sarili po na newborn screening center. Next year, no? Sana next year na talaga. Di ba, dapat December nga. Dapat December actually. Kaya lang nagka-problem sa building. So, we're praying na talagang ma-establish na. Para hindi na kailangan ipadala pa po sa Manila. Lalo na pag ngayon, nagbabagyo tayo, di ba? So, tama. Ang hirap pag may bagyo tas magpapadala ng sample. So, we're praying talaga na Tsaka makaka-save tayo ng time. Yes, diba? yes. Maganda yun. So, yun, pag naipadala sa newborn screening center, reiterate ko lang yung importance of giving the correct number. Yes, contact information. Kasi naman minsan, ang dami-daming yung pala, hindi naman gumagana. Ginagamit lang yung number pang chat. Ganun naman. So, sana ibigay talaga yung tamang contact details. Yes, opo. No? So, pag nakuha sa newborn screening center,
inaano nila yun, binapadaan, ina-examine. Yes And po. then you will get the results actually after 7 to 14 days, working days Pero kung may nagpositibo naman kasi doon, agad-agad naman tumatawag. So Okay, that's why it is good. very important to give yung totoo talaga na contact number. Yes po. So, 'di ba? So pag na-screen na, pag nag-positive na, pag may nag-positive, tatawagan ka agad. So, tatawagan yung newborn screening facility. Tapos, ma'am, sir, meron kayong patient na nagpositibo sa MSUD. So, ang gagawin ng facility, ipababalik dun sa facility, titingnan, iaano sa doktor, Ipapa-assess po ulit. titingnan Ipapa-assess, ulit kung kailangan ng early pa-hospital or hindi, or advice lang. Okay. So, yun na yun, di ba? So, pag na-screen na, actually, yung result, ipapadala na. Hindi naman kasi from the word na newborn screening, screening pa lang. So, pag na-screen, meron tayong confirmatory test. No? So, pag na-screen, gagawa tayo ng confirmatory test sa mga disorders na to. So, yung first confirmatory test actually is libre. Okay. Libre pa yan ng DOH. DOH Okay. ba, ma'am? Or NSRC na? Ano po, NSC na. depende po din sa kakayahan ng ating mga parents. Oo. So, may mga kondisyon, lalo na po yung mga laboratory na sa Manila, usually nililibre na po ng program or national program. Pero yung mga locally available po, kung kaya ng magulang, like yung sa congenital adrenal hyperplasia or yung sa congenital hypothyroidism po na laboratories, pwedeng i-shoulder ng parents. Pero kung indigent po ang atin mga patients, pwede po silang lumapit sa DOH at ma-refer po namin sila sa nararapat na financial assistance po. Ayan. So, yung newborn screen, so, pag na-screen, pag nag-positive ulit, so, doon sa lahat ng disorders, yun nga, pwedeng mailibre yung first na confirmatory test, except for congenital hypothyroidism and G6PD. Okay. So, yung G6PD, i-promote ko lang, dito rin sa atin sa BRHMC, meron na tayong G6PD confirmatory testing. Congratulations. So, it cost around 400 pesos. So, ano lang naman siguro. Nagmahal actually lahat, pero hindi pa rin nagmamahal itong ating confirmatory test kahit nagpandemya na, kahit 400 may mga pa din. 400 pa kasi din. gusto po natin nga na maging accessible and affordable po sa mga parents. So, this G6PD confirmatory, available sa BRHMC. Yes. So, we cater for patients sa South Luzon Lahat sila dito pumupunta sa BRHMC. So, it is available sa PGH tuloy. BRHMC, OPD, Pedia, Monday to Wednesday, 8 to 12 noon. Ayan. Okay? Ayan po. Pwede silang mag-contact sa number na 0928-588-0699. Ayan. Thank you so much Okay. po, Dra. Ayan, Ayan. take note po yung mga Yung number numbers na natin. yun. Ayan. So, so 'di ba? So pag na-screen na, pag na-confirm na, papasok na tayo doon sa sinasabi nating short-term clinic. Ayan. Kasi may short-term, may long-term. So sa short-term, dito talaga ini-establish yung diagnosis. Okay So, po. nire-refer natin sila sa mga specialist na mag-confirm talaga ng diagnosis na meron talaga na ganito. Tapos sa short term na yon, doon magbibigay ng initial management. I see po. So pag na-confirm na yung initial management, initial diagnosis, and nakapagbigay na ng initial management nga, yun naman, i-endorse na sila sa amin sa continuity clinic, long-term continuity clinic. That's why ako baga is long-term continuity clinic head. Yes. Because the newborn screening being a program, the success of it does not by means only measured by number of screened patients, but it is determined, the success of the program is actually determined by the quality of life of these patients. I see. Yes po. So kung ano ba yung magiging function nila, Kasi yung quality of life. lifetime na po yung follow-up nila once with disorders. Sina Dr. Maribe po, we have 2 continuity clinics po dito sa Bicol region. Pinakauna po yung nasa BRHMC, sina Dr. Maribe po ang head. And then recently po, I think
last year lang po, nakapag-establish na din tayo sa Bicol Medical Center, which is ang head din po doon ay si Dr. Michelle Samanya po. Okay. So, from the long-term continuity clinic, we are in charge for the long-term care of these patients. I see po. Oo, we give continuous advice, continuous counseling. Yes. We actually give free consults may access sila to specialists, no? Tapos yung mga tests na kailangan parating ipagawa, kung available naman to sa facility, libre sa kanila. Yes. And then kung may available naman ng gamot, binibigay naman ng DOH. Ayan. So wala silang reason para hindi mag-follow up. Opo. So it's really nilalapit na kasi natin yung serbisyo, diba? So it's really a question of it's not really a question, diba? Parang you should avail na talaga the ENBS. Ayan. So, nabanggit na po natin lahat yun, no? Yung proseso talaga ng ENBS and follow-up, Doc, and Ma'am Twinks. So, Ma'am Twinks, meron ba tayong mga numbers sa region? Kung ano ba talaga yung, ilan na yung na-screen? Ayan, so, meron po ba tayong numbers? As of, last year, ang coverage po natin ng newborn screening sa Bicol region, we're able to screen out of the 89,477 na live births or pinanganak sa Bicol region, we're able to screen 82,203, which gives us a 91% coverage. So, yung national target natin is 95%. So, kumaga malapit na tayo. But then, gusto natin sana lahat ng mga pinapanganak talaga ay ma-ensure na ma-screen. Yes. So, for this year naman po, wala pa po tayong final official data on the live births. But for the screening po ng mga newborns under the newborn screening program, we were able to screen as of October ng 63,660 po. I see. Ayan. So, accomplishment na rin po natin yan. And we would like to thank all our health workers na talagang masigasig po na nag-newborn screening sa ating mga babies. Ayan. Siyempre kasama na si Doc Maribel. Tayo lahat. Oh my God. Tayong lahat. Actually, ang newborn screening po siya, hindi yan kaya ng isa lang. Talagang involved po ang parents, di ba, doktora, lalo na sa follow-up, ang ating mga health workers sa amin sa DOH, yung ating mga partner sa media on the advocacy, mga agencies na kailangan pong makatulong, financial assistance from the SWD, and other agencies po na makatulong sa pag-ensure ng timely management ng mga pasyente. Ayan. So, congratulations po sa ating lahat. Lahat tayo kasangkot dito para lahat ay mabigyan ng ENBS ang lahat ng newborn I would also babies. like to add to the statistics, ma'am, no? Yes po. So, statistics lang namin dito sa Continuity Clinic. Opo. So, Sa combined, Bicol, mga almost follow-up. 400 patients ang pina-follow up namin. Oh, very good. All over Bicol na All over Bicol. All over Bicol. Census of BRHMC and BMC. Okay po. Anong timeline po yun, Dra? Latest. Opo, kasi as of since the start. Yes. Kasi nakikita na po nila, doktora, mula nung baby pa yan hanggang magdalaginding na. Wow. Continuous po ang follow-up talaga nila. Lifetime po talaga siya. No? Yes. And we were able to witness yung success stories, no? Reunion of Saved Babies. Yes. Buti naalala niyo. Yes. November 12. Ayun, yun na yung last kong sa inyo po, Ma'am and Doc. Ako kasi personally, I witnessed all of the children doon sa new reunion of Saved Babies. Nakakailang reunion na po ako actually, Ma'am Twinks. And si Dra, nakikita ko lagi si Dra doon. And then, yun po, yung dun sa reunion natin, marami tayong nakita na, this is her, this is him. They've grown up to be so productive. And meron na nga pong isang nag-testimonial na academic awardee siya, nagtatop siya sa klase. So, we see na this ENBS not only saves lives, but improves lives, di ba?
So, very, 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 po yun, fulfilling sa part natin and sa part ng mga families. Yes. Ayan. So, since patapos na po ang ating programa, take-home message po natin from Doc Marieve and Ma'am Twing. So, start tayo kay Doc. Sige, ano ba? Sa mga mommies, huwag tayong matakot siguro sa konting, kasi alam ko naman, 'di ba? Na-hurt tayo pag nasasaktan niya bagong mga sanggol, mga bagong panganak natin ng babies. Pero with that single drop of blood, it can save life. It can actually save the life of your child. Yes. No? So, walang newborn screening, pwedeng maging ganito sa poster. Yes po, yan. Pero pag may newborn screening, magiging engineer. Yes. So, yun lang yung take-home message ko siguro. Thank you so much po, Doc Yes. Marieve, for that very inspiring message po and discussion. And Ma'am Twing's message niyo po din po. So, lalo na sa mga buntis na mothers ngayon, kagaya ko. Parenting buntis din po. Wag po nyong, kumbaga ipagkait yung opportunity para sa mga bata na pagpakapanganak ay newborn screening. Kasi po, sistema po ito, meron po tayong sinusunod at may magagabay po sa inyo. So, please help us na mapa-expanded newborn screening. And hindi lang mapa-newborn screening, ihabol ko na din, mapa-hearing screening. Newborn hearing screening. Yes, kasi po, kahit short lang po, yung hearing screening po, batas na din po siya, kailangan din pong ma-hearing o masuri ang sanggol sa posibleng, hearing loss. So, para hindi po siya maging pipi at bingi. Kasi, pag siya po ay hindi na hearing screen at hindi nabigyan ng intervention, magkakaroon po siya ng delay sa communication at mahirap po habulin yun. So, dalawa po, hearing screening and expanded newborn screening, paggawa po natin sa ating mga babies. Ayan, take note din po yan ang newborn hearing screening. Yan. So, once again po, thank you so much po sa ating mga naging kachikahan ngayong araw kay Doc Marieve Flores Teclaro, ang ating follow-up head ng NBSCC ng Bicol Regional Hospital and Medical Center, and of course kay Ma'am Twinkle na ang ating Regional Program Manager sa ENBS program. Laging nating kasama si Ma'am Twings and si Doc Marieve po sa ENBS program. And dyan na po nagtatapos ang ating chikahan for today's episode. Stay healthy and stay happy po. And lagi pong alalahanan na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ng resistensya, dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Good afternoon po. Parang nagchikahan lang. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol. O bayan ko,